Okay, game. You know, si Mek Moto na naman. Oh. Open mic kayo, boy. Larga agad tayo, ah. Dito tayo. Ba't humiwala yung 4? Hospital tayo. There's an ambush. Play it safe. Spread out. Dito tayo, papasok tayo ng diretso tayo sa rooftop dito. Kita nyo naman. Ang ina shotgun. Yung baril ko kanina. Uy, meron sa taas, oh. Hindi kayo lulusot, boy. Oh, walang gamit. Ba't nang iiwan na itong mga to? Oh, hintayin niyo ako.
Tignan tayo ng bala. M14 na lang. Mas maganda to eh. Sana. Dito lang muna tayo, puta. Nagmamadali kayo, survival to eh. I need a stock. Hey! Sino yung number 4 tsaka yung ano? 3. Form up. Form up eh, nangiiwan kayo eh. Uy, tara na. Wala yung bala. Ito paano to? Ba't lumilipad to?
Dahil bala rito. Hanap din siya. Ang na paano yun? Ba't lumilipad yun? Ano, motor na lang ako. Uy, may nakadali na sa akin ah. Saan ba kasi yung motor dito? Butang ina. Ayun. High ground tayo. So, ngayon, kayang-kaya umakyat yan. Uy! Saan ba yung putang ina? Tingnan nyo ah. Walang 556. 556 na ako.
Awesome. Ay, namuntik na tayo dun ah. I got supplies. Paano yung ginagawa ng white niya? Ang ina nyo ah, tanga. Awesome. I need a stock. Help! Yan, save tayo dito. Ina nyo ah. Help! Itong ina nyo. Watch out! Watch out! Watch out!
Puta, sinugod na kayo dyan. Uy, nag-aali yata nila. Dito kasi kayo sa high ground. Help! Form up on me. Saan kaya yung putang inang yun? Help! Nakatakbo ka ng takbo yan, ah.
Uy, chicken dinner. We're the best. Victory belongs to us. Ganda oh.